sa Manila eh. Pag-abot hindi ka kumang Bisaya. Naunsa naman ko. Piling dato, nangutang tinapa. Ay, mo. Hindi na ko na makabalo ng Bisaya kay Paiban sa Manila. Ikaw ba? Grabe. Ayun, ma'am. Wala po ba kayong bakit ko ano dyan? Baka magsira yung damit ko? Ito na lang ang ano. Salamat. Ay, Mga unta ma'am. ano po yung kinakain nyo? Sa daon sa gamot eh. Nakakain ka rin na? Kasi parang kambing na yata yung kumakain yan eh. Di ba anak na yung norma? Yung anak. Anak na yung norma niya. Yung anak. Dili ka na magbise lagi. Ay, kasi 5 months kasi ako dun sa Manila. Tapos hindi na ako marunong mag-Bisaya. Adi ay. Hindi naman kabalo. Bisaya. Naunsa naman. Hindi na ko kapag pag-iso na iso ng Bisaya. Nakalimutan ko na yung mag-Bisaya kasi. Ang tagal ko kasi dun sa Manila, 5 months. Hindi na ako makawalan ng kamuti. Ay, Nangalamig mo hindi tayo na ng kamot. kasi, ano, masisira yung chan ko dyan. Mo mo gumiya itong pagkaon sa una. Karami ano. Sige, pinamupa na yung ulan. Alis muna ako. Salamat. Mga sa magsiya. Dili. Hindi naunsa ko nga. Tama yung kabalo. Anak kita ng norma. Itong tagalang alang. Lagi, anak ni Norma. Gikat sa Manila eh. Pag-abot hindi ka kumang Bisaya. Naunsa naman ko. Lamay kayo naong ba magtagalog ba? Oo. Murag di Bisaya. Nana, din na pag-abot tayo kang 5 kamulan sa Bagliso, dahil kang Bisaya di ay. Amot lang kang ano, naiadto naman siya. Baas ko dito Manila, pagbalot mo. Hindi na di ka kabalo Bisaya. Adi ati, nagdilang ko nilang big pa, di pa mulingkod sa bangko nga plastic. Oo, mura na ba ang iyang bangko sa una? Uy, bangag. Paano yung isa ba? Uy, mo ba ito may mahulog sa mga kulturan sa una? Oo, gusto kayo ito mangulam. Sila na, tapos sila kapamilya mo ka, makarot sa mo ka ng kamuti ng mga sa una. Wala, nung kaayo. Karon hindi na kabalo Bisaya. Katsak pag-ibayabas. Nagkalong, ate nag-aayo, di na maibalong. Di mo ka, di na siya makaanong daw sa kamuti, pangkanting na ko lang eh. Sus, gusto kayo siya mukha o kamuti. Mga muti, mga ito, mga hawat, silingan. Ay! Nanguha na lagi daw sa utan lagi dia lagi. Sabi ba na di ka mo kaon ana, kay papobre na, kanding rin mo kaon. Bakit? Anong pakialam mo dyan? Wala lagi na agtog Manila pag uli, arte karon. Kaon nam lagi daon lagi. Oh, dance kamote, kanding lagi apon ba? Bakit hindi ba pwedeng tumikim ako ng pagkain mahirap? Sige, panikamot pag Tagalog. Tikim-tikim. Nana nang tikim-tikim, mas nang dagahan na. Puro man na yung musudan sa pamahaw, panito panihapon naman na. Okay lang to kasi gusto kong matikman talaga yung mga pagkain na mahirap kaya... Sige, padayon. Bakit? Pakialam mo ba? Hayop ka? Pag uli, arte, di ka balog Bisaya, di mo kaunog kuan, di mo kaunog sagbot karon. Kanding man ay gihapon. Ayo, manang jingjeng. Pautanga nagugugog isa ka tinapa dyan manang bin. Isa-isa lang kay gutom. Nagigaysta naman ako eh. Ora, tinapara. Oh, isa lang. Sa punta ka, oh. Ikaw, bakit ba? Nangutan kang tinapa. Ikaw na napagkaya. Nagbisaya, pagigka, abi man akong Tagalog rin mong nibawan. Kasi di kay kakain mo, radyo ko pa kaya na
Arte na mo ka, piling dato, dangutang tinapa. Gay, mo. Di na ko na makabalo ng Bisaya kay paiban sa Manila. Ikaw ba? Grabe yung kisa. Grabe yung kisa ka ba? Grabe yung kisa pa kay Piling Alino. dato. Wala pa jud ko. Kay paiban sa Manila, di na ko na makabalo ng Bisaya. Ay, wala ko nag. Piling dato, Wala ko dangutang nang tinapa. nanahay. Ikaw ba ko na napagalan ng podcast, pagalimero. Pagalimero jud